Kamusta mga iho? Medyo matagal-tagal na rin natin hindi nagagamit tong Yamaha FZ16 natin dahil expired na rin yung kanyang rehistro. Meron na mga bagong requirements ngayon pagdating sa pagpaparehistro ng motor natin. Kaya i-share ko sa inyo kung ano yung bagong requirements. Tara, samahan nyo ako magparehistro. Ganito yung routine ko pagdating sa pagpaparehistro ng motor. Ang unang ginagawa ko bago ko magparehistro ng motor ay magpapa-emission test muna ako. Sa ngayon, kailangan maaga ka sa mga emission testing center dahil meron silang cut-off or limit or bilang ng pwede lang nilang itest sa isang araw para sa mga motor at 4 wheels. Kaya before 7 AM nasa emission testing center na ako. 600 pesos naman yung binayaran natin para sa emission testing. Ang next step naman natin ay kumuha ng TPL insurance. Siyempre isa rin to sa mga requirements. So nagbayad ako ng 500 pesos para sa TPL insurance natin. Meron na tayong result ng ating emission testing at meron na rin tayong TPL insurance. After nito, diretso na tayo sa motor vehicle inspection. Then after may inspection ng motor natin, ito na yung bagong requirements ni LTO. Bago ka magpa-renew ng rehistro ng motor mo, kailangan mo munang mag-register sa LTO portal para magkaroon ka ng LTO client ID. Ito yung hinihingi na bagong requirements ngayon. I-share ko sa inyo ngayon yung step-by-step procedure kung paano mag-register sa LTO portal. Punta lang kayo sa Google, then search nyo yung LTO portal. Pagkatapos nun, click nyo yung link ng LTO portal. Ito yung itsura ng window ng LTO portal. Then click mo lang yung register. Then click mo yung terms of agreement na yes, I accept. Then type mo yung security code sa box. Case sensitive siya, so make sure tama yung numbers and letters na itatype mo. Then press next. Then click mo yung enroll as individual. After that, dito sa part na to yung nagkakaroon ng glitch. Kailangan ang siselect mo dito ay sa driver's license, I know. Tapos i-next mo na siya. Then select mo yung Filipino citizen, then next. Tapos pila pa muna yung personal information na kailangan sa portion na to. So dapat kung kanino nakapangalan yung motor, yun yung ilalagay mo dito. Make sure lang kompleto lahat ng kailangan. Last name, first name, birth date, mother's maiden name. Then after mo makomplete yan, press mo na yung next. Under contact information, kailangan mo mag-provide ng active na email address mo dahil dito ipapadala yung LTO verification link. Then press mo yung create account. Then magsisend na si LTO ng email verification sa registered email address mo. Then ito yung makikita mo. Kailangan mo i-click yung link para ma-verify yung account mo. Once ma-verify na yung account mo, login ka sa LTO portal, then click mo yung personal. Nandito mo makikita yung LTO client ID mo. After mo makuha yung LTO client ID number mo, sulat mo lang siya sa copy ng ORCR mo, then pa-verify mo na sa information officer kung complete na. After na ma-complete, submit mo na sa window 1. Then after that, gantay ka lang para magbayad. Ang binayaran ko naman sa cashier ay 473 pesos. After nun, i-release na nila yung copy ng OR mo. Ang total na binayaran natin para sa renewal ng registration ay 1,573 pesos. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits ulit tayo sa next ride.